naman. Malaba po ako kanina. Ano na yan? Malaba na naman kaya pagkatapos ano na naman. Malaba nga ni ko kani. Pag abot na naman yung banggi ano. Lalabahan ko nga ni ma. Pagkalalaba lang kayan. Lalabahan mo na naman. Ay grabe ka man. Lalabahan ko nga ni. Paano po ang gutong ka naman ma? Para malaba man lang ako. Naglalaba ka man nga ni dyan. Lalaba lang baga kayang kansarong aldaw. Oh. Malaba ka na naman kaya nagabat-gabat ng pati. Pag abot ng banggi ano. Kung arin paanhobin iyong nagpaparapahilot. Kung arin paanhobin iyong nagpaparapahilot. Inito na naman ang payo mo kaya kay Papa ma. Mayo ang koneksyon gayan duman. Ang pigahapot ko. Iyon sa imong yan. Biribit-bit na naman. Mayo nga ni ining aldaw. Ako man nga ni ka nang malaba. Di man ika ka nang malaba mama. Iyo. Bako man ako ang malaba. Kundi kalalaba lang kayan. Maaalang tulong siya na malumlumon ang aldaw. Malaba ka ni. Ano na tayo? Grabe man na maray ang sa imong yan na. Katubisa na. Mapasiton man nga ni iyan. Paano ta nagpasit? Ikaw man lang dyan ang nagtutukaw. Ay, Diyos kong mayra ko. Ako lang nagtukaw dyan. Nagpasit na. Grabe naman pasit kamburay ko. Grabe naman pasit kamburay ko. Diyos Maria, inisip ng ati niyo. Dahil ako dyan matukong-tukaw. Day ko man sinabi mama na ika ang nag-ano dyan. Sabi ko mapasit kaya ako lalabahan yan. Tamapasiton nga ni ma. Iyo, sabi mo, ako lang nagtukaw dyan. Ay, Jesus Maria Josep. Ay, Jesus Maria Josep. Biling nagtukaw ako dyan, iyo nang papasit lugod. Grabe naman ang pasit. Ikaw man lang dyan ang tukaw. Kaya nga ni, grabe naman pala ang pasit kamburay ko.